Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng mismong lola ko at ng pamilya niya, mother side. Taong 1966, Bukid Siraway, Zamboanga del Norte. Pinayagan na silang makauwi sa kani-kanilang mga pamilya. Pero dapat, bumalik sila doon ng gabi. Sumang-ayon naman yung dalawa at pakiramdam nila magaling na sila. Pagkaalis nila, sinabi ni mamang kay tatay Dadoy at sa tatay ng lola ko na kailangan nilang bumalik sa panabutan para kunin lahat ng mga gamit niya. At bulong din sa kanya ng kaibigan niya na merong isa sa mga apo niya ang makakakita sa isang nilalang na makakatulong sa kanya upang gabayan siya na ibalik yung mga taon na nawala kay tatay Dadoy. Hindi lang eksaktong sinabi nitong kaibigan niya kung sino ba sa tatlong yon. Pero bili ni mamang, huwag silang aalis ng umaga. Pagkarinig nila nun, bigla na lang humina yung boses ni mamang. Tapos inilapit nito ang mukha niya sa mga tenga nila. Sabay bulong ito ng, "Umalis kayo ng madaling araw para hindi kayo masundan. May mga laman lupa sa ilalim ng kubo natin na nakikinig." Nagkatinginan si tatay Dadoy at yung tatay ng lola ko. Sabay sumenyas itong si mamang doon sa nakasukbit na punyal ni tatay Dadoy. Ang sabi ni mamang, itarak niya yon sa gawing ituturo niya. Pagturo ni mamang, buong puwersang itinarak ni tatay Dadoy yung punyal niya. Ramdam na ramdam niya na bumaon yon sa kung ano. Yun bang, para siyang sumaksak ng puno ng saging. Tapos rinig na rinig nila yung ilalim ng kubo nilang may mga nagpulasan. Halos masira pa yung kulungan ng manok dahil sa mga kalampag na yon. Matapos yan, tawa ng tawa si mamang. Kaya pala ito tumatawa. Tinamaan kasi ni tatay Dadoy yung tenga nung nakikinig sa ilalim ng kubo nila. Bumaon yun. At agad-agad nawalan ito ng buhay. Samantalang yung mga nagpulasa naman, may mga iilang na sugatan din. Gawa ng nataranta sila dahil sa nangyari. Mula nung oras na yon, puro senyas na lang ang ginagawa ni mamang. Dahil alam niya, narinig ng mga laman lupa na yun yung usapan nila. Pero wala silang narinig na eksaktong oras ng pag-alis ng dalawa. Kaya itataon yun ni mamang ng madaling araw. Dahil alam niya sa mga oras na yon, nakatuon ang atensyon nila sa kanya at sa dalawang pasyente niya. Lumipas pa ang ilang mga oras at sumapit na ang takip silim. Mga alas 9 o alas 10 na yun ng gabi. Bumalik itong dalawang tauhan ni tatay Dadoy. Pagkita ni mamang sa kanila, bigla siyang nagulat gawa ng unti-unti nang nauubos yung nilagay niyang pangontra dito. Kapag pala naubos yun, anumang oras, pwedeng-pwede silang pasukin ng barang at mapalakas nito yung sumpa na nasa katawan nila. Sobrang naalarma si mamang sa nakita niya. Agad-agad pinahiga niya yon at gumawa ng kung ano-anong ritual niya. Pero pakiramdam niya, huli na. May mga iilan nang nakapasok sa loob nito. Nagsisimula ng pagpawisan yung dalawa. Tapos naninikip na ang kanilang dibdib. Si mamang naman, nagdikdik na ng mga halaman na ilalagay niya sa mga bibig nito para mailuwal nila kung ano man yung nakapasok ulit sa katawan nila. Nung una, kinakabahan pa si mamang. Pero nung tumingin ito sa bintana, bigla na lang itong umiti. Yun bang parang nawala yung pag-aalala niya? Di kalaunan, umupo na lang ito sa bangkito at nilagyan niya ng dinikdik na halaman yung dalawa. Matapos yan, sumenya si mamang kay tatay Dadoy at doon sa tatay ng lola ko na pwede na silang pumunta ng panabutan
para sunduin yung lola ko, si Nining, si Tatay Fernando at yung nanay ng lola ko. Mula nang marinig ng mag-anak ang kwento ng tatlo, doon nila napagtanto na talaga palang hindi biro ang pinagdaanan ng matanda bago sila ipasunto nito. Talaga palang klinaro muna niya ang buong paligid para wala na siyang gaanong iintindihin. Ultimo yung ilalim ng kubo nila, hindi na nagagawang pasukin ng mga laman lupa. Makapanggulo man sila, nasa malayo na lang. Dala ng sobrang pagod at antok, pinagpahinga muna sila ni Mamang. Ang sabi sa kanila, mamayang gabi pagkising nila, makakarinig sila ng iba't ibang huni. Dahil ang bibisita na sa bahay nila ay ang pinakapinuno ng parang prinsipe ng mga engkantong itim. At kung mamalas-malasin pa sila, baka sumabay pa yung mga aswang na may galit kay Tatay Dadoy. Pero sana, wag naman. Sabi pa nga ni Mamang, isa-isa lang. Maya-maya pa pumasok na sila sa loob ng kwarto at natulog na. Ilang oras pa ang lumipas. Naalimpungatan sila kasi may naririnig sila sa itaas ng kubo nila na parang merong plastic na hinahangin. Yung tunog ng plastic bag na hinahangin tapos nakasabit sa gate. Ganun yung naririnig nilang tunog. Paulit-ulit yun. Medyo natataranta na tong lola ko kasi hindi naman nila alam kung ano yun eh. Si Mamang nakatingala lang. Pero habang nakatingala ito, panay ang usal niya. Nakatitig lang ang lola ko kay Mamang. Pansin niya dito, parang hihimatayin pero nilalabanan niya lang. Patuloy lang siya sa pag-usal niya nang biglang tumigil yung ingay sa itaas ng kubo nila. Pagtapos ng ingay, biglang nangisa yung isa sa mga tauhan ni Tatay Dadoy. Unang beses narinig ni Tatay Dadoy na humingi ng tulong sa kanya si Mamang. At ang sabi nito, "Doy, nasa labas na. Kunin mo yung abo ng itim na kabibe, turo-turo, langis ng nyog, tsaka yung dulo ng buntot pagi." Napabalikwas si Tatay Dadoy kasi tarantang-taranta na si Mamang eh. Humingi din siya ng tulong sa tatay ng lola ko. Ang sabi niya, hawakan yung magkabilang braso nun. Nag-iipon niya ng lakas kaya yan nanginginig. Yung isang pasyente niya, pinatayo na niya. Ang sabi niya, hawakan naman yung magkabilang hita. At huwag siyang mag-alala, malinis na siya. Nasalin na lahat dito sa kaibigan niya. Tumayo din kaagad ito na tila ba parang wala siyang pinagdaan ng sakit. Nakahawak na sila sa katawan nito pero nanginginig pa rin. Sinimulan na ni Mamang yung mga orasyon niya. Una niyang ginawa, habang nakanganga pa ito, pinatulo niya yung langis ng nyog sa dulo ng buntot pagi pababa sa bibig nito. Habang ginagawa niya yan, nag-uusal pa rin siya. Yung turo-turo naman, nilagay niya mula sa dulo ng pusod nito papunta sa leeg. Nga pala, yung turo-turo, kawayan niya na manipis. Matapos yan, ang sabi niya doon sa dalawa, bitawan na, magsasaboy na siya ng abo. Nanatiling nanginginig yung lalaki. Pagtayo ni Mamang at pagsaboy niya ng abo, biglang tumawa yung lalaki. Tawa ito ng tawa na tila ba iniinsulto niya kung ano yung ginagawa ni Mamang. Kasabay ng pagtawa niya, ang sabi ni Tatay Dadoy sa kanya na medyo nanghihina na, "Mang, marami akong nakikita sa labas." Pagbanggit ni Tatay Dadoy niyan, tuluyan na itong nanghina at nakatulog. Pagsilip ng lola ko sa labas, samot-saring nilalang na ang nakita niya.
puro pangit tapos nagliliwanag yung mga mata sa dilim. Yun bang nananakot pa? Tuloy pa rin sa pagsaboy ng abo si Mamang. Ang sabi niya, huwag titingin sa labas at wala ring lalabas. Tawa pa rin ang tawa yung nakasanib doon sa lalaki. Nagsalita si Mamang ng tapos na. Bigla na lang huminga ng malalim yung may sapi. Tumigil yun sa pagtawa at para bang tumirik ang mga mata nito. Tumingin si Mamang sa itaas ng kubo at tumango-tango. Matapos yan, tinusok ni Mamang ng 2 daliri niya yung tiyan ng lalaki habang yung isang kamay niya unti-unti niyang inaangat. Yun bang parang meron itong pinapalabas sa loob ng katawan ng lalaki. Biglang sinara ni Mamang yung palad niya. Ayon sa lola ko, pakiramdam niya, siya lang yung nakakakita sa mga nangyayari. Dahil nung may inangat si Mamang, nakakakita siya ng usok na itim na lumalabas sa katawan ng lalaki. Tapos doon naman sa itaas ng kubo, merong malaki at mahabang itim na braso ang kumukuha doon sa usok. Maniwala kayo o hindi, yung brasong nakita ng lola ko, halos kasing laki ng tao. Tapos itim na itim yun, para bang sunog na puno. Ganun yung itsura. Okay, pasensya na kayo kung nabitin kayo ulit sa kwento natin, no? Kaso kasi talagang kailangan ko mag-upload ngayon. Kaya kahit maiksi yung kwento natin, in-upload ko pa rin. Pero huwag kayong mag-alala. Masusundan kaagad itong part 5 ngayong araw din na to. Kaya pagpasensyahan nyo na kung hanggang dito lang yung inabot. Yun lang. Kita-kits tayo sa part 6. Maraming salamat.